Yun. Mga idol. Pending works. Oh, yan na. Tapos na kami. Tinanggal namin yung mga kapakra tiles. Kasi may water leak dito. Yung swimming pool namin may tubig. Pero hindi malinaw. Pan muna kami. Ang tawag dito. Pahinga muna kasi ulan. Troubleshoot. Shout out dan kay Kulokoy. Yan. Simpleng Kulokoy at saka kay Ermi Mayaw. Bukan mo na to. Bukan mo na. Saka sa Good Samaritan 1 at saka 2. Kay Ma'am Lodi Pap, Analisa, Kids Tiberias. Sige. Bye-bye. Bisi-bisihan muna si Bunsoy. Okay pa yan. Ito, okay pa to. Ito isa. Ito. Dalawa. Itong dalawa na. Apat. Itong dalawa. Tatlo. Bro, Bili natin mga idol. tanggalin ko rin ito isa. Ha? Tawad na. Ito. Maganda? Oo. Ayan na. Pero tingin ko may tubig yun eh. Yan o. Oh, diba? Tanggal kami ng mga angatan ng mga tiles namin dito. Yan o. Ano? Ito. Ba ito? Tama na natin yan. Oh. Ito meron din to eh. Diba? Meron ko tanggalin eh. Tanggalin pa natin to. Tanggalin pa dun. Iwan tap. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan mga idol. Mga kabunsoy.
welcome to my vlog, my channel.